Okay. Uh-oh. Iisip po ka na, brand new nga ako. Happy New Year, everybody! Everybody. Wala pa. Damay sa tatek. Nawamat eh. New Nespresso apron. BCBs in the kitchen. Napuyatan ta ka nag-New Year di Pilipinas. Napay nakariing. Nani tuk-tuk-tuk. Pinapagpabulo. Paputokin? Wow, aga. That's early. Not It's even only 10 9 o'clock. Santana, it's okay. Relax, hotel. It's okay, bebe. It's okay, it's okay. You're gonna be our palibang tonight sa drama. We don't have palibang. Nagpalitan nagtaula eh. Right, Santana? Sana. Dapat ba naka-sideways? Okay. Up to you. Yeah, pwede sa mga kasta eh. If I go sideways, Kami lagi nyo na daw mga bubuya kasi na naka-cellphone sa mga kasta. yeah. Meme niya. Para ako. Mostly pa kitinga ta. Ag cellphone. Everybody's busy in Toronto preparing Everybody is preparing for their New Year. They to shrimp hang nga marinate just like this. Yeah, it's okay. So just put in butter and garlic. And some white wine. We have white wine Yeah. Tinaw do you know for cooking? for cooking. White wine. Hello Hello to the one viewer. to the 1 million viewer. Dapat na yes 1 million eh. Hello to the 1 million viewers. Happy New Year. Share mo yung live para ano. Makakuha ka ng Gcash mamaya. Baka ikaw lang makakuha. Isa ka hanggang wakas. Wag naman. I-share mo lang para may kasama ka. Para marami viewer. Oh, para maraming viewers at maraming makakuha ng Gcash.
Iyon ko na lang ito dishwasher. Tumapit-prindigan. Mamaya na. Ba't mamaya? 9 pa lang. Sweet, gusto ko up eh. Ganito na maprito. Grabe eh. Mabalik na ito kakatnan din when deducting Ito. Very good. for the order. For the salmon part. We gotta be careful, we don't want to lose finger for the noodle. Be careful. Last finger for the noodle. Careful. Kunwari ni Scalogan. Oh, i-roll mo man din yung fish cake di. Adi scallop ko. Kanan dapat mo daw. Tumangkin kami mo. Tumangkin na maluto nga ka. Ahead. Gonna cook that last. Ang ba iwalyo mo na? Yeah. Tanuhang malibatan. Dito, dito. Ah. Ano ba kakay? Kapila na ba? Apingit na pong namin sa silawit ta. Kailan mo di pamunta sa dili paulit sa kumakiiwag. Medyo salad. Fruit salad. Fruit salad. Ikabil ko dito hangan ay ikabil nga pasta di kwan, Christmasan. Sayang mo. Still good. Hindi Pilipinas parada fruit salad nung nakitang magkumakaroni. Puro macaroni. Puro macaroni. Wala namang fruit. Walang sahog. Yeah. ASMR.
ilalim na, so medyo ng ano ko. Tapos ko hindi pupuntisar mo ko ng presidentad. Happy New Year! Tapi awak mengambil dia ginut trebunit niya kasi lang paranan. Yan? Ano na trip ulit yung mga... Ay japper na niya. Hindi pa. Now, I'm almost done. Tapos dito mati kada nagpagbali ng gate thread nga tilapia eh. Wow. It's gonna be yummy. Apin na iwam na di ko, hindi cucumber nga ko na ako. May Oh, not yet. Oh. Where are you people? Maturog na tayo laing. Everybody is cooking. Awang pagkakiti interesado. Everybody is sleeping. Naman o bagaman na malaon. Naluto na ito. Siguro mo tanong na. Katamay para mamagin ng Ryan na. Maray naman tayo jay Bin. Naman tayo jay mais. Babe, tumulong ka kanina naman na. Dek! Walang ka rin yung mais. So na may tulong mo. Pintas naman na di Bartodan. Yeah? Wow. Bali mag-aangkas din o humadarusan. Nabanagdaro ka mo, kanigil ang masan. Kanagin o patin sa PJ babati ka 3, 0 ka 3. Pero katri din na lang. Baka malungayos nga nga nadalong sinay. Talaga ka. Nagputol nga tati. Ano makapapalan na ka di balay niya, dahil sa bibibok tumit dito. Ngarod ko na lang. Ay, nag-jay. Ay, heels na di jay. Madinot, ikaroon. Kasi tarap ko. Nagkakaanin, in gunit na ka ng amin eh. Ito nagda? Ang nagigidaan ko na na. Ayan. Kung nagarapit, pamo gamit si ka shoes na di Pilipinas. So, garod, ako matika sa size eh. Nagkakata ko na na. Adda? Di ka nagdamdamag ka. Yan ay da, di sa ka da. Ang sabi na kita anak na yun dito sa Pilipinas. Shopee di. Bigyan lang ka. Kuray na, correct na today. Di ko nakahay. Anak na di ko. Kapit-pitak pa yan. Nakababati lang na ito ginger na mga nasakit tinker ako. Baby, naman ako ng ate ko corn. Di mais. Pinakamungan din eh.
Kaya ang dula tagpapara. Na Lolaeng. Lola, hello! Happy New Year! Dito ata di YouTube? Yan. At YouTube, eh. No, Facebook, okay lang. Di Facebook sa paglabakon? Nakayo ah. Yo. It doesn't. Di Facebook, correct ka. Hindi, Ala do viewer yun sa chat. adado.